Yes, di CBTV. Isa ko sa YouTube channel. Kita siyang susunod para sa video na upload ko. Amanya ito tayo ngayon sa mga kalsada. Tingnan niyo amanya sa binubuhat na bangka nila paring Ricky. Oh, pre! Kita na yung pre, oh! Ito na yung bangka nila. Kayo na ba kaya, pre? Ako kay Jubit. Ay, kay Jubit. Oh, ito yung... Prepare muna para naka-prepara sa... Sige. Ito pala yung bangka pala ni paring Jubit. Oo. Ayan, malakas sila, malakas. Malakas din, oh. Si Mart, malakas. Oo, yan yung ano nila. Yay! Hi vlog, welcome to my guys. Yan si Mart. Malakas sila, grabe lang buhat ng bangka dito na 8 tao. Kaya mabuhangin dito. Hop, yung poste. Wala, basta sira yung ano. Basta sira, saan yung i-repair yan, pre? Saan yung i-repair yan, pre? Papahinga muna. GC boy. GC boy, oh. Pahinga muna, pre. Sino kasama, pre? Si Jubit. Ayun, may bangka, si Jubit. Welcome to my guys. Mayroon na si Binji. Si Babalo, pre. Hoy, Hindi naman, hindi. sisira ang vlog mo niyan. Hindi yan, pre. Hindi yan Babalo, pre. Kung talaga, pre. Pinakakangit sa mundo. Yan si Kulas, Babaw, si Gerald, si Boy. Ayan, yun yung bangka pala ni Jubit pala, you know. Without God, I am nothing. Ganda ng Jubit. Ano yung loob dyan? Sira na, oh. Sira na? I-repair. Yung sponsor mo eh. I-repair. Dapat tag-ulan, siyempre diretso na yung kwan. Tama, pre, no? Yung Jun. Marami ng isda. Oo. Kaya habang kukunti muna yung nakukuha, Pre. malakas pa yung hangin, kaya i-repair muna. Yun pala ang ano dyan. Pagdating ng tagulan, hindi na ano. Saan nyo i-repair to, pre? Diyan lang, sa likod lang. Sa likod. Sige. Ayan, binubuhat nila. Hey, 1, 2, 3! Ayan na. Alright, rock and roll! Yun. Oo. Saan nyo i-repair, pre? Dito. Oy! Malapit na. Ito. Yan na. Ano nito hapon ito may yan? Si parang Ricky, si Mart, si Binji, saka si Kulas. I-repair ang ano ni Jubit, bangka niya para pag June maraming huli. Tojoing! Pasaway ka, pre. Ano tayo, pre? Ito tayo, pre. Ito tayo, pre. Okay. Okay man yan. Sa mga ganyan. Keep safe. More power. BBM. God bless. And I love you. bye.